Alright guys, ito si Mayon, nahiya magpakita. Yan o. Ito naman yung malaking sardinas, pang 1 taon ubusin. Tapos yung toyo. Gago! Ah. Mayon, sama si sardinas, si toyo. Pindoon tayo ng ligaw. As ano, paayos din tayo ng motor natin kasi kaabiri tayo. Kaabiri tayo sa battery. Tapos stator, yung charger, ayun. Siya hindi nagkarga, lobat yung battery natin. Comment kayo dyan guys kung naranas nyo rin yung ganito motor nyo galing sa long ride, tapos pag uwi mo yun ang mangyayari. Wow! What the fuck? Big bike mo na 650cc ata yun, Honda. Banking eh. Ayun, balik tayo sa pag-uusapan natin. Buti napaayos ko na kasi babalik tayo ng Manila. Mangangapa tayo sa daan, masiraan pa tayo. Wala tayong busina. Ano pa naman yung mahirap pa naman pag nabubulaga, bigla may tatawid, wala kang busina. Push start, pati yung push start ganun din. Basta nawala yung busina ko, push start, tapos parang umina yung kuryente. Buti na lang may tayo, kick start. Kahit mawala man yung dalawa na yun, aandar pa rin tayo, tatakbo pa rin tayo. Kasi may tayo, stator, kumbaga may charger, tatakbo pa rin tayo. So parang hirap yung motor. Mahirap pag ganun guys, hirap yung motor. Tayo rin yung kaya dapat maaga pa lang paayos na. Huwag natin palalain. Ito nangyari sa akin, pinakonvert ko lang kasi walang pyesa dito. Walang pyesa dito sa Bicol. Buti marunong yung mekaniko sa wirings, parang niya kinonvert niya na lang. Tapos palit din lang ng battery, bagong battery din, goods na. Kaya meron na ito, busina na, may push start na tayo. Kaya pala biglang namatay yung ko, parang bigla siya namamatay yung motor. Release. Release. Na, doon tayo ng ligaw. Check natin yung pinalayout natin sa tatayuan ng bahay. Layout. Maghuhukay dun. Yung problema ang daanan din pala, mahirap yung daan pala. Pag madulas hindi makaano yung motor, talagang matatagalan ka pa kaya. Yun guys, yung sa nangyari sa motor ko, yun ang update ko pag punta ko dito ng Bicol. Nakaraan ganun din nangyari. Yung nakaraan naman
nangyari, overcharge, nasobrahan, lumobo yung battery ko, lumobo siya. Pinagawa ko yun, nakita, lumobo yung battery ko. Kasi ngayon namang taon, walang karga. Hindi nagkarga, bumababa. Pag rinirev mo siya, bumababa sa 3, 2-3 lang yun. Pag hindi mo siya rinirev, mga 11 yun, karga ng battery. Pag rinirev mo, bumababa. Yun ang nangyari sa motor ko. Sa mga gumagamit ng FCA, siguro Yamaha FCA, siguro ganun din nangyari sa inyo. Depende kung anong motor. Sabagay, pag matagal talaga yung motor, lumalabas na yung sakit. Kasi pag bago pa yan, brand pa yan, wala pang sakit yan. Depende na lang sa unit, sa pagpagawa. Sa akin, ngayon ko lang ito naramdaman nung ngayon ko lang ito na-encounter nung 2022 to 2023. Yan, 2 taon. Pero nung mga nauna, mga 6 years na rin ata, wala, hindi ko pa na-encounter yung gano'n, magaganon yung motor ko. Ngayon lang, siguro katagalan. Ito motor ko 2012 to, model na to, 2012. Ano lang, kumbaga maintenance lang talaga. May maintenance pa lang talaga yung motor mo. Ganun talaga eh, parang nagbubuhay ka lang ng anak. Yan, mga pangangailangan ng motor mo, kailangan mo ibigay. Siyempre ginagamit ko yan pang araw-araw, long ride, saan ka makapunta, para walang aberya. So pag di mo iningatan yan, hindi mo maintenance, ikaw rin mga problema. Kumbaga parang asawa na natin to. Ganun lang. Kung ano pa kailangan ng motor natin, bigay natin para lubak pala ito. Sensya na kayo guys kung ay yun. Siguro ang balik ko biyahe ko balik Manila January 7 ganun, daling araw. Kung biyahe pala ako guys, pag buhay ako ng Bicol galing to Manila, alas 3 or alas 4 yan ang biyahe ko. Yun ang magandang biyahe guys, para hindi mo maabutan yung mga traffic. Depende naman sa layo, saka depende sa tao sa biyahe. Ang lang talaga aberya, ulan, lubak, yan, dagdag. Kumbaga madadagdagan tayo ng pagod. Yun, masakit sa likod, sa puwet, sa taltag. Pero maganda yung makadaan, smooth tayo, relax. Kahit ibirit mo lang ibirit yung takbo mo, ito na tayo sa ano ba ito? Pahulog ata ito, pahulog. Hindi ko na nakabisado yung mga lugar dito. Kahit taga dito ako sa Bicol, Manila ka, nangangamote ako eh. Nangangamote ka sa daan. Tama, paulog na to, paulog.
Hulog ka. Hulog. Tingin-tingin din tayo dito ng ano, mga gandang pasyalan. Wala na tayo, hindi na tayo busy. Ngayon busy lang. Kasi pinapagawa tayo. Baga, paumpisa pa lang. Grabe yung usok. Nakala natin ito, grabe yung usok. Binubugaan na yun ang usok. Tin. Tsaka ano pala dito sa Bicol, guys, paulan-ulan. Pero okay naman, tumitigil naman siya. Umaga, ganyan. Sa madaling araw, baka patanghali, maulan. Pero talaga pag nasa Bicol ka, mapakasyon ka, saan mang probinsya, relax. Ramdam mo yung ano, parang hindi ka napapagod. Parang hindi ka napapagod mag ano, magmotor. Inatid ko lang ano, yung magle-layout kanina. Galing ako ng Ligaw kanina, inatid ko lang yung hindi tayo naka-charge ng battery ng ano natin, camera, kaya ngayon ko pala nauuha. Sinatid ko na yung nag-layout, kasi layout lang yun bago maghukay para pantay yung gagawin ano, bahay. Hindi naman natin bibiglayin yun pag may pera lang tayo, saka lang natin umpisa. Lapit na ako sa Ligaw. Stay safe. Ingat po tayo lahat. Mapapayo ko lang. Guys, ito na lang guys. Babadya yung ulan guys eh, baka mabasa yung ano natin, action cam. Mga next vlog naman guys kung ano ano natin napupuntahan. Lubak din mga dito. Sige guys, kung gusto naman ng video ko guys, kung hindi okay lang, pa-like and share na rin, as follow na rin po, pa-support naman po. Bago lang tayo guys, Marbino Vlog pala. Thank you guys, thanks for watching. Yeah.